kawasan, Koriko. yan, espiritu. Kadugang niya ato sa ning pasagdan og 30 minutos para Ma-absorb iyang kuan. absorb niyang mga spices. Nami bagong lutong recipe, bagong recipe namo. Roasted chicken. Oops, pagbong. Na. Ato sa nakasagdan og 30 minutos. Kay para ma-absorb. Yes, para ma-absorb ang mga yes. Dugtong na po unsa nato. Oh, yes. Mo na imong gibuhat nati. Pagyaw sa tibay sa atong mga pang-gobyerno. Magyaw-yaw ta sa akuan. Unsa may kasulti ni Mote nga ang Gubot pas lukot. May pagmupalit og tagsa ka sakong bugas, itagsa ka na balay para way reklamo. yes, Di na maglista-lista og unsahan pa na diha. way kalaki, way pusang ato. Uy, kaayong mga tao gutom bisan pag nay abroad. Nya ang mga nasa abroad kay wa man ko'y trabaho, wa mi hapoy kapadas pamilya sa Pilipinas, paita. So dapat kuan nato fair and square ang laban. Mao jud. Kay nga mamitanan diri in town no, mga Wa mi trabaho, wa mi sweldo. mga iring banbanon, paminaw in town mo. Pagpuyo na in taon mo sa inyong balay, ayaw mo sigig laag. Pero makauli ni. Karon makauli in taon mi. Kada namin manguli, kay ready na ba mo mga bagahit. Naawa na. Paita. Pahit kay mong kahintang, pero sige lang kay healthy mami. Basta healthy and alive. Thank Korikong. you, Lord. Camping na lang tanan. So mao na in town, so naghapnig in town si Jovi sa iyang mga kanang ipanghatag ni Kuan. Tanawa dahil yun. Ay, nagbago tanawa. Mali giveaway sa among Kuan kang Kapitan Richard. Maraming salamat ka. Mami noodles. Yes. Sa buwan ng Kuan. Yes. Sardinas, Kami lima. sardinas. Yes. Para bibinsa. May na lang na, di kita may mo reklamo in town diri kang uban mo reklamo ti kagang sardinas ti. Uy, kala may sardinas. Ah! Tortango na ninyo, bula-bulahon, di ba? Ti, dahan kayong opsyon. Ay mo sig reklamo diha. Sa kay di makalanag, go! Yes, mairing banbanon ha. Putlan ko na yung dila ron. Sa una, di mga sardinas. Pero mag-iilog sa sardinas. Sa una, mukhaon rag sardinas o bagyo. Karon masukog dili hatagag tinapa. Correct. Tanawa ra gud mo. Nabalay na yung gibuhat eh. Pamilya ra sila, naghimo sila isa. Kung sila ra duha? Galing balay. Parang upat sila kabuo. Pamilya ra sila. Nambod sila iramintan. No? Naghimo sila mga Hindi na pwede sa ato, anayon na. Tignan mo sila mga kambal ng mga anay-anay. Dili man ko ano. Kapag sila sa forest o Pero gi-elevate ang ilang sahog. Isaka. Labong Murag ka. na sila gibutang underground. Kuya sa kayo. Kat na kat. Oh, kat sa mi ha. Ato na. Abi ang gagoy luto na ang among inato nga manok. Ato sa ni. Pahiran Kaya sa- nakakuha gid si Archie dito sa kuan, kilid-kilid naka gimating niya ang manok. Nee! Itong pahiran, armo color. Wala ka lang min, sa una lang da. So kung ganahan mo order diha no mga kabayan, tagkuan na siya tulo 100 lang. Nya free delivery siya kung gusto mo.
So muna among chef cook, no? Pero ang among executive chef cook to nagpahipi. Chi, nagpahipi ang Okay. executive chef cook. Oh. Ya, ato na pong ibalik. Promoter nga nako na ay nagpahipi. Kaya itong balihon. Oo. Maangay. Agoy, naggawas na gyud siya ang oil ti. Tanawa ti kalami na gyud diri ka ti oh. Na kani ti. Mo ni akong ati, mao kong inahas kanunay panabang. Minsan mo ito yung Uy, gusto ko lang kay nan. comb mo. Pahirap mo na ito. Ah. Mantika na siya og anato. Anato, anato. Inato. So, within kuan lang gid siya diri sa among building, ilang ko mention sa names, no? Pero kung kabaw na mo, order lang mo, tulo 100 lang. Okay. Ah, Then, ito. Tulo 100 lang siya, barato na kay siya, free delivery lang. Ibalik na. Agoy, balik Alright. mo COVID. Another 30 minutos. Oh, so extended ang show ha, more siya ka ng quarantine. 30 Extended minutes. 30 minutes, no? And then, atong balihon na po. Yes. That's it. That's it, no? That's it na. Kairing Ben Bennett. Yes. Nadyo sa kam. Lamig kaya mong chicken. Chicken hinasal. Kaya ako'y magkinang Ay, ko. Kamote. Kaya ko. Kunyara. Kunyara. Experimento ra maguli usahan sa lami ani. Mula may hindi ako putro. Ito sa gulag bahaw. Testing. Nag-contest din si Archie ang among promoter. Eh. Dilaw re? Sa lasa. Sama no. Lasang linsan. Rekas pa. Lasang linsan. Ano eh? Ang mantika? Ako Sili ganing na. kuan. Sili. Uy, mo lang yung gamit. Apa di tangere na? Sili. Ganing. Uy. Sa mga ganing. Seryoso. Kumbate. Nga mo sa bansa sa table. Ah, gusto. Kumbate. Ulam mo lang. Ganay sili. Na, umok pa yung siya. Biraran ni mo. Wala na ito kuhan. Wala? Wala ka mabira naman ni mo. Jangan mo kan? Dito sa mga galing. Pila? 1 hour and 30 minutes? Wala 15. Kamala ang business niya. Oo. 160 ra? Ang Ay, dito. kaya Yung inali sa pagkaluto. nanay. Menjebijak, balihon. Nanay. Sa ubon tin, napamalik na kuha ni Tuti. 120 ang lechon. Dito. Mm. Ang sa ganito. Ah, hello? Gusto. Nagsikit-sikit, bigkas upo ng mga lechonan. Mahal naman yung manok ron. Nanay lagi ni siya. Ano man yun? Palit. Teman. Kaling manok ka. Dili. Nanay lagi yung liyo. Ako na bang taas ba? Sabi tayo niyo. Taas na Yan niya? ang tag-19 eh. Ah. Kanang yellow. Punos ba? Ah. Kanang alin. Alin. O alimang po ito niya. Ito na. Ang mabalot na niya. Balot, hindi ka? Murag mo dito juga kauli ang July. Nagyato doon. Steam mo nga akong pa. Wala ko sawa na ako naman. Gusto ko. Gusto di ko gusto kaya basta ganito ko sa airport madali. Mugid.
Yung mabalik ka din niya. Bakukuan. Pero makilira ka na ba? Mga tao. Ano mag-clear na? Ay, ikaw ulit. Mahalang ang pin lagi ko, muli mo. Ulit. Anpin. Ang buwan, ang tunga. Magpabusog ko sa mama mo. Manapit ako kay pensionada pa ako. Isa makaulit lang ko. Maulit ko. Huwag ka malinda ko kuhan. Maulit na. Gusto ko nun sa daw eh. Baga ba? Bagal, puti kayo. Alam mo palagi ko na siya sa karne. Mag-drive kong taxi ani. Samay mo nga ako, na ako. Mga 1 minute ako mag-assist mo kung kuya. Part-time ko silang negosyo. Manang po. Ito nga. Hindi ako papa nga. Isa ka. Inig-harvest niya mo, wala na ka. Nakabalik na taglar mo. Ako, extra ko ba? Ako sa gears taxi, ako isa. Papawala, papawala. Ako tumutungod lang ko. Okay na ka na. Tumutungod. Kasi ko kuhan. Gulay-gulay. Isda. Karbon. Labis yung sabi. Kung kuhan ka na mga buwan. Dapat yun. Nalaba ko yung bago sa... Ito na siya. Kan ko no. Sabante sa... Munisipyo ba ito? Sa buhol? Ah, si Bo? Kulapo. Wala may nang buhol, wala may kuha ng buhol. Wala pa. Habag ko na na. Kalapo-lapo. Ano na ito magandang. Ah. Ganito. Panahon. Ito na po ng... Quarantine. Sa Sibonteng, i-announce na. May 15. Pagkulang ng itim. Ang Luzon na man Questionable pa na. Questionable pa na maduga pa na. makadesisyon siya, di ko. Gusto ko lagi ang sugod sa klase. Ang kuhan hindi kong kay iyang extend na yung military na rin tanong ko. Kasi ko sa panahon na ito ni mga Dagan ko kayo pula. pambukbo ko nilid mo. Mangisog na ginawang military ko yan. Nakapoy lagi ako na sila. Malipay lagi ang mga tao ng magtsalo. Ang malipay ang mga taga-Visayas, Mindanao, magmagsalo, Luzon. Magsadya kami tanan, kamu magkayang gulo. Magsadya doon ng tanan. Mga Bisayan. Ang hindi sila ginamay na ikuanan. Ikuanan nila mo. Pego. Hindi pa nagdagat ka lagi na. May bata yung tanaw. Yun, gusto ko ba? Ang buhay ng laban. Puno do tulingan. Di, Ano na kailang puti? Kaya, Mamsa. inana, kung siya unod sa buong kanang kuhan, unod ko iyo. Puti. Puti, ano yung unod sa iyo? Ano, si Juan, ano din sa... Ano pa ito na ko, king mula raw. Sa tawag na isda, pinyahon. Oh, pinyahon. Kaya mo na yung skino, pinyahon, kung kuhan na, Yang palit. Yung Pinya-pinya. panit mo, rupini. Ito na. Sino ba? Nabi na, ay, kapag ako ko na. Tamis eh. Ito ba? Lagi nilaw. Pumunta siguro na. Sige, mati na mo kusbako sa. Yung pangda. Tukyan mo din direct. Yun mo, pwede niya. Oo, init. Oo. Luto, hindi siya 160 oras po nga. Basta ba na? Hindi, luto yun siya ba? O, siya kwan. Hugas na tuyo ha. Ano ko sa'yo? Kapag tuyo.
Hindi na, magsasawa na. Halang-halang. Wag gan kay kahalang. Ah, Hmm. kinamot mo nang di ka? Sa Kinamutod. tagin si abutan niya labi. Halang. Halang pa more. At matagay di mo. Johan mo pero galang ni. Good. First time na Gusto mo kaya ka. Wala ko mahubog lang, nangangubir mo ko. Daway. Dapat yung yurot ni mo. Bako! Huwag nakuha man siya iba. Ang taong ko eh. Kuwang ito. Ah, di ka katulog rin. Ha? Di ka katulog. Na, ako nga nagsaktuhan mo ko. Tuho ko, duty rin ko. Ay, hangover man. Giligot niyo sa'yo to? Wala eh, mga dapat gumagpinayat doon to. Nga na stress, may on gilig mo, huwag ka. Waman ko kayo pagkabuntag. Wala man. Ah, dugay ko na tulog itong kan. Ah, Kulangan. kulangan to. Itong sakit. Dapat mutungi. Kunis-kunis na rin ako. Wala trapag mo na yung kuya. Yung dili po. Sana ito kaya sa tulog. Oo. Pagkaya sa mga ba? Nakatawa lagi ko na noon sa hangover. Sure. Kaper ba ganyan ang over kay bukat niya. Sige, Sakit sige. ulo. Sana ko eh. Masang sa Gucci. Sakit Pangutan na no. ulo. Sa Hindi ka na nagkaon. Na. Ako lang ka na. Nakasabi ito nga. Ang over ko, duty ko. Tapos di ko gali kung mutok yun. Ano? Usahan ako kung buto. Ngayon ko sa mga amo nga. Tupakay sa pagkito, sakit yung ulo. Di sa trabaho ko kang mobil. Wala. Inog tambal. Magiping-piyong, wala doon. Ah, ilego na rin. Hindi ko tuloy sa'yo. Hindi ko tuloy sa'yo. Kung pati. hindi kang dulag tangan no. Kaya ba naman takong sa akin. Harapis mong tanga din ko. Tanglad. Harvest may tanglad oy. Hindi ko na tanggos buyas. Bombay. Bombay. Paminta. Nga liso. Para mo taste sa halo mo. Buya sa halo. Ano siya? Siya, tilukan siya. Kapag na? Yan na sa... Lain ako na. Si Nay Alvin. Ba't ito na dito puro isla na dagat, hindi sila dahil? Ang dagat na. Siya ay mag-harvest mo na siya sa garden nila. Kasi nasdahan itong mahalon. Pampano. Papadon eh. Gusto ba ko? Ano yung sabaw niya? Luhaw. Duhaw do isa. Duho. Ah, prituho niya. Duho ni. Sibit-siron sa kanila ni. Baka dapat do. Papano. Ano Gucci? Ano siya? Papano. Mahal na diri uy. Ano da? Ha? Malang Mahal na kilan. diri. Pampano. Mahal na ng isa. Mahal na Nasa siya. kuwan. Pero sa ato, kuha na siya. Ba na to ha? Papano daw? Duho na. 150. Ah, isda na ba to? Isda na ba to? Oh. Ah. Guol na po na po ah. Kaya kan. Gidumo. Amo ko may kuha. Uy, mga iling banbanong, tanawa ang manok. Napapas gid siya.
Daghang salamat sa sponsor na mong nadawat. Wala. Na. Daghang salamat. Maglitsod ako, bro. Oh, Malit ang manok, eh. okay, bye-bye na. Bye-bye. Bye! Bye!